Guys, simulan ang mag-keeping to. Muli, dito po tayo kay sa ating stroke patients, si Bong Castro. Dito po tayo sa District 1, Pandacati, Mexico, Pampanga. So, last po ay nagkaroon kami ng upo tayo. Nakailan ka ba? Lenta? Nay? Ang ballpen? Buti ka lang ballpen. So, nagpipiripir si sister ng kanyang birds. Ayan, 8 na po tayo ngayon. 8 session. Then, petsa ngayon eh? 6 Buwa? October. Kabilisin mo doon eh. Napit naman ang undas niya to. Ba? Kay. Lokalin kayo kay ganyan. Kay undas kayo. Step. Ha? Lokalin kayo kay undas. Magana Ito kung kay galim. Hindi ko dila. matong bale. Kataanay mo matong bale. So, na nagagawa mo ngayon eh, pare? Anong ginagawa niya ngayon? Mga activities niya? Yung tinuro ko, ginagawa niya. Malala mo dito ha. Putayo. Putay ko. Sandaan! Ano ba isang taan? At 20 na. Pwede ka nang nagag. 120. Upper limbs. Kaya ang braso, 120 mo rin. Oh. Upper limbs, upward. 120. Front. 120. Rotation. Oh. 120. 20. Tsaka galing niya. Ay! Rotation. Oh. Reverse. 120. Walking mo. Walking mo pila, 5. Ulo. Puro na ang Walking mo pulo. Lumakad ka pa po. Kung wala lakad. Puti na kami. Walking lakad. Oo, kasi Tapos itang luklok. Sagad. yan pa mo kasi pag mag-exercise. Po sagad, 40. Huh? Ako nagawag nga ni Boy. Nakagawag nga. Massage. With digital camera. Digital therapy. So, piniprepare yung program ni Kuya. So, ito yung program ni Kuya ngayon. So, yung kanyang upo tayo, 120. Yung upper limbs niya pataas, 120. Yung front, ganon, 120. Paikot, 120. Tapos ang walking niya at least 10 or 5. Yan, pwede na yan. Tapos yung kanyang upo sagad, 40. Combination of light massage therapy and siyempre yung ating ending, yung ating digital therapy. Ayan. Upper right. Upper limb right. Lower limb right. Ayan. Yan ang camera. So, pray muna kami guys. Pray ating verse ko. Verse ko. Natin. Exodus. Sabi po sa Exodus, I am the Lord that heals you. Ayan. Ayan. Verse 15:26 po yun. Ayun. Sa favorite version ng Captain, yung Exodus 15:26, the Lord is my healer. So, may tayong verse ngayon, yung ating Proverbs 19:21, ito maganda ito eh. Many are the plans in the mind of the man, but the purpose of the Lord will stand. Maraming plano ng tao. Maraming plano ng tao. Pero, matutupad pa rin ang plano ng Diyos sa iyo. At ang plano ng Diyos sa iyo ay gumaling ka. Maglakad kang muli, magsamba kang muli, magpuri kang muli, para may mga nanlalamig na mga Kristiyano, yung mga taong hindi Kristiyano ay magising at may tagang kanilang puso't isipan na mayroong totoong Diyos na dapat purihin at pasalamatan araw at gabi. Ayan. Ano kasimple ang gusto ng Diyos eh. Nung tayo kasi mga matitigas ang ulo, alam mo na.
To see is to believe. Siguro sa mamamagitan mo, marami kang taong maibabalik-balik. Sabi nga sa Judas, sa Jude, sa ating pagbasa sa ating Bible, sa ating Bible, kahabagan mo yung mga nag-alilangan, snatch their soul, yung mga alam mo nang makasalanan, alam mo nang walang pag-asa, i-snatch natin yung mga soul. So mamamagitan mo, paano ba gumaling si brother mo? Paano hindi nakakalakad? Ba't nakalakad mo? Sa tulong at awa ng Diyos. Ha? So, pangalawang buhay mo na, brad. Unang buhay mo. Bago na tayo. Serious ka na. Oh, ayan. Serious ka na, Lord. Oh, sino may birthday ngayon ang nanonood? Happy birthday to you. Ngayon, araw-araw. Birthday, Camille. Yeah. Yung pamangkin na. Oh, yun pala man, shoutout daw kay Camille. Ilan taon na? Camille Guevara. Ilan taon na? Hindi ko alam kung ilang Hindi taon na. May May sister. dalawa na siyang anak. O yan, Camille Guevara to you, shout out. By Moderno Mangkepeng, this vlog of October 6 sa'yo. Happy birthday to you. Ayan. Sana naman, baka naman. Galing sa site ng anak niya. Oh, ayan. Kaya magpagaling ka, always pray to God. Sabi nga ng sister, the Lord is our leader. Ayan. So, dumadaan po tayo sa maraming pagsubok sa ating buhay. Dumaraan po tayo sa kahirapan. Dumaraan po tayo sa lahat. Sa relasyon, sa pamilya, sa ating trabaho, sa lahat-lahat po. Marami tayong utang. So, ito lang po sinasabi ko sa iyo. Many are the plans in the mind of the man, but the purpose of the Lord will stand. Ngayon, susuportahan po yan ang Philippians 4:19. Ito My God will supply all your needs, sabi niya, according to His riches in glory by Christ Jesus. Pero kailangan mo lang ng alin? Sa Marcos 11:22, kailangan mo ng manampalataya. At sinasabi sa Kabikat 13, magtiwala ka sa Diyos ng buong puso. Huwag magtiwala ng 70%. Kailangan magtiwala ka ng buong puso. Nagtitiwala ka, gagaling ka. Gumaling ka na. Ibig sabihin nun, may power ang faith. Faith ay may power sa pamamagitan ng gawa. Hindi po pwedeng puro tayo pray lang, pray tayo magagawin lang dyan, gagagalaw, hindi ka kikilos, magtatrabaho. Magtrabaho ka siyempre para kumita ka, para magkaroon ka ng anak buhay. Yun po yung sinasabi ng Diyos. Pero pagpapalain ka niya, gagabayan ka niya. Kaya nga pinagpapalit tayo sa araw-araw. Salamat po sa bagong buhay na ito. So kung ito ay mapapanood mo rin, thankful to God kasi nabiyayaan ka namin sa salita ng Diyos. Libre po yan. Walang bayan. Sa lahat ng mga subscribers, si Moderno Mangkepeng 2 at sa lahat ng mga pasyente at yung meron bumabalik na si Guye ko bumabalik. Shoutout Guye ko. Sana next month makabalik ka na. Mabalik ulit. Kasi nakita ka baka napanood ko tadakaki ka Hindi bumabalik ka. Manaligaw, ha? Bumalik ulit ka kay Mangkepeng para may prayer tayo. Tandaan nyo, ang therapy may panalangin ay mas makapangyarihan kaysa pinag-aralan lamang sapagkat makapangyarihan pa rin kung tayo hingi ng gabay at basbas sa ating libika ang ating Ama sa pamamagitan ng kanyang bugtong na anak ng ating Panginoon si Kristo. Magpastor na akong uyatahan din. Parang pagkiyata mo pangalan. Tayo ginagamit pa rin ng Lord, no? So hindi po tayo perfecto, wala nang perfect, but we must have faith in God. Yun lang po kasi yun. Lalo po sa panahon po natin, marami ng lindol, marami ng baha, kung ano ng mga sakuna. Doon ka magkikilos, doon ka mamanalangin si Diyos. No, dapat ngayon na. Pag ito po ay inyo pong napantublag namin to, kasi ito po, meron po itong tinatawag na relasyon sa ating Diyos. We are promoting a relation to God. Hindi po religion ang aming pinipromote ito. We are promoting a relation to God. Kung bakit gumaling po si Kuya Bong, sa pamagitan po ng aming pagsasaga sa biyaya at paspas ng ating Panginoon sa Kristo. Maraming tayo, kapatid. Panginoon, salamat po. Una po sa lahat, sa buhay na pinagpala mo sa amin. Sa araw-araw po na kami nagigising, na malakas ang aming pangangatawan, huminga po ng maayos, na libre, walang bayan, sapagkat napakamahal po ng oxygen ito sa ospital. Pero binibigay mo po sa aming Panginoon ang biyaya, ang grasya, na araw-araw po nakakain kami kahit paano, 3 beses ang araw o higit pa. Salamat po. Ganun din po sa aming pamilya, sa aming mga anak, ang mga kapatid po namin, sila Brother Bong at Brother Lumeng, sa kanilang pamilya, sa kanilang gawain, sa church po nila, at ang kanilang mga kasama, at kanilang mga pastor, dinadalangin ko rin po, nawa ay magtagumpay sila sa laban ng kanilang mga buhay, Panginoon. Muli, Panginoon, basbasan mo ang kamay ni Moderno Mangkepeng 2 at aking programa, Panginoon, na nadagdag po sa speedy recovery ay gagawin namin ngayon. Sana walang mangyari, sana nga pangangatuan bagkus, naniniwala kami that you will protect us and guide us, Lord God, Almighty Father. Dumadaan po kami sa mga pagsubok. We know, Lord God, that nothing is impossible to you. May you bless us and guide us. Ito po ang mga aming sa magdalangin
sa pangalan po ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. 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 Amen! Amen. Marami kang gagawin, ano amen ha? Ligat ko. Amen. Thank you. Marami kang gagawin, Brad. Ang gagawin mo, wala, dito siyempre. Amen. Kailangan natin ang dugo. Kung ikaw ay white blood. Kumusta ang mga kinakain mo? Brother? Ha? Kumusta ang kinakain mo? Baka ikanta ka? Na. Baka siya baboy? Alam mo pag gumagaling ka, walaan. Pag-mistake ko ba? Ano naman ko sa naman at pangalawa yung asawa? Pamilya mo kasi ito. Unang-unang Lord. Pangalawang asawa pa mga kasi. Sila yung ginagawa ng Diyos pa. Pangatlo si Kuya Fred, sabi ko siya, pangatlo lang tayo. Diba? Ano yung lubot ko? Ay! Ano mo ito? Ay, Ate ka nga eh? na. Extension? Ayan. Tatago ka pa. Ay, Tingnan kaya. Ha? Tingnan Masaksak. makasaksak. na sky. Sulo. Sulo? No, sulo. Tingnan makasaksak pa rin. Makasaksak. yan. Ay, Ron. Mhm. Doko eh. Oh. Tignan ako na eh. Kailangan tayo niya si... We are using kulit. Hindi pag tibig short yun, iba lang dito yun. Okay. So, sabi ko nga, aside from yung prayer natin, siyempre, dadako tayo sa ating gawain, kailangan po natin ma-check ang blood pressure po ng ating pasyente. Yes. Siyempre, doon po natin bibigyan siya ng karapat-dapat at bibigyan siya ng mga ganito pong mga programa na mabibigat. Eh, baka po siya high blood, hindi po pwede. So, dapat, pag high blood, maging maingat din po tayo. Imbis nagagaling siya, eh, tayo pang mismo ang nagtulak sa kanya sa sa hindi paggaling. Ayan. Maging maingat din po tayo sa ating pag-therapy. At kung wala ka pang therapy naman, ay kung wala ka pang blood pressure, sa Shopee o kaya sa Mordel ka na. Kasi murang-mura lang po itong digital therapy natin. O 120/90, pwede na po yan. Ang pulso mo, 82. Very good, ang ganda ng pulso mo, Brad. 82 yung pulso mo, ha? Pulse rate, 82. Ang blood pressure mo, 120/90. Ayan. Bawas ka lang po sa pagkain masasarap, ha? Medyo tumaas ang over. Ha? Nasa blas na bata-bas, ha? Saan ka sobra? Baboy? Manok? Wala lang bago. Picture lang yung... Ayan, ha? So, okay, blood pressure mo. So, ang unang gagawin mo ay... Ang gagawin nito ni brother. Ang gagawin nito. Okay, upo tayo. Po tayo. Sandaan dyan. Saan mo na? Yeah. Yan. Sipag ka kasi. Diretso. Chest up. Sige, sandaan. Yeah, 1. Step bilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, singa mo, Diretso tayo. Huwag ka mong daya. 7, 8, Ayan. 9, So, again, ito pong ginagawa niya ay pagpapalakas ng lower back at lower limbs in preparation po sa longwalk 11, na gagawin niya in case na mayroon silang fascial 12, system ni Sister Luming. Yan. Or mag-charge po 13. siya. Ay, pwede na mag-charge to. Sa linggo, pwede na mag-charge sa linggo to, ha? Sa linggo, mag-charge ka sa linggo. may tatlo na. O, may testimony na eh. Ang kadalawan. 15, Merkulis, O, yung Marcos, pwede ka na mag-testimony sa Marcos. Inantay ka ng mga ano mo, mga 16, pants mo. 17, tigdo ang matulid. Bitis mo. Sige po. 18, Very good. 19, Mapasin natin yung response ng kanyang ano, yung reaction ng kanyang 20, yung range of motion niya, mabilis na. Ayan o. Dati mabagal. 21, Ang maganda nito kay brother, is discipline. Talagang willing na siya na hindi kumain ng mga bawal. 24, 25, Are you okay? Mm. Are you okay? Okay. Sabi mo, I'm okay. I'm okay. Sige, be okay, let's do it. Yani,
25. 25 25. pa. 25. Nakaka-betching ko pa lang, Brad. Na? 26. O, 26 na, betching mo. 120 yan. 26. 27. Hindi ka lang kinapahinga. Sabi yan. 28. Ang sabihin niya. Ano mali ka yan? Gagaling ka yan. 29. 30. 31. Ayos ka. 32. 33. Mundo yung mga spin plus kung dalawang. No? 34. Kasi na, parang yung 90, 93, 95, 5. 95, 7. 97. 5. Doon na akong tinalan. Vlog na ka niya, ma. 36. Vlog na ka. Matibi. Pakinig ka ba? 37. Even 97 years old na. Yaw, mas ka 97. Alara mo ito ngayon. Kaya naman ito. Ito hindi na. Mag-ibigay, mas na 97 nga din. 38. 39. 40. Wah, 41. very good. 42. Ang birthday, bumulay din. 43. 43. Ayaw ba? 43. Ayaw ba? Inhale, exhale. Oh. 43. Labanan mo yan. Wakil na ba? Si may labanan niya, patutura na. Oo. 43. 44. Oh, siyempre. 45. 46. 47. Kaya po, mag-gym na kanini. Wow, wala mag-gym mo. 48. 49. Oh. Asipeta na ka. 50. Very good. Thank you, Lord. Thank you, Lord. So, nakasikwenta na po siya. Yata. Kakat ko muna, baka hindi mo na ma-record na naman to. At ko muna kayo, Spark 2.